Balik ka lang balik. Mga kosa, tamang labang muna tayo. Kahit mga 5:30 pa lang ng umaga, syempre. Iwanan lang natin yan kasi tamang matik na washing machine lang mga sloppy soil. Pasok itong August mga kosa, ang dami nating ganap, grabe. Hindi ko pa tapos yung sa binyag kasi meron pang yung buong video na lang isang oras. Tapos may mga trabaho pa tayo sa labas. Plus yung trabaho natin. Tapos ng mga labahin. Yun mga kosa, nakabawas na tayo ng 23 minutes sa 1 hour and 15 minutes na ini-edit natin. Sana matapos natin sa mga susunod na araw para makagawa tayo ng original content natin. Ito yung mga nagsisilbing almusal ko sa umaga eh. Simos, gel, keeper water, tapos smoothies. Yan lang sa umaga. Nakalis na ako pero 6:38 na. Oh! Araw kasi napanggap na yung kaibigan. Diba ako sa umambon? Break time. Stress. Yan na naman mga kosa. Alas 5 ng hapon. Araw ito mga kosa. Mas maganda na yung panahon. Mga kosa, bago bumili muna ako ng carrots, pipino, sa kasagin, tapabaya. Yan. Sa carrots at pipino, nakasi-discount ako ng press. Pero din sa saging, ilang piraso lang yun. Discount ako ng 11 pesos. Minsan kailangan mo lang talagang tanungin eh, kung pwede. Tapos iabot na yung bayad mo. Kung hindi pumayag, hindi abot na kulang. Pag pumayag, hindi swerte. Salamat ko kasi bigyan mo ako ng discount. Laki na 11 pesos. Sakto, maambon-ambon na. Uy, may court na ulit. Nice. Hello. Open the door. Hello. Kiss daddy. Kiss daddy. Kiss daddy. Kiss daddy. Daddy. Kiss daddy. Mga kosa, rancho. Ayan yung gawa ni Warden natin. Tinos niya tong raisin bread. Tapos egg na may ketchup na. Tamang kain, no? Eat. Bigyan mo silo. Silo. Bigyan mo silo ng egg. Hello, egg. Eat. No. Then you won. Oh, wow, yes.